Hello mga sukeks! For today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung half cake na yan. But, before anything else, ay bibili muna tayo ng flower. Ayan, nakalagay dyan na roses. So, dito kami bumibili sa Divi Mall sa Kabuyaw. So, dito ako namimili kapag kailangan ko ng mga artificial flowers. Sobrang dami ditong mga flowers, guys. Mamimili ka lang talaga. Bali, dalawang section to, guys. Meron pa sa kabila. Sobrang dami pa din doon. Pero dito lang kami napunta sa may mga roses. Kasi yun lang naman yung kailangan ko. So, bali, 255 to. Kasi may kasama siyang parang paso. Wala na kasi akong makita ang red roses na sakto doon sa aking gagawing cake. Kaya wala na talaga tayong no choice. So, after nyan, umuwi na kami. And eto na nga, gagawin na natin yung ating cake. Ang gagamitin nating size dito ng cake ay 6 inches. Syempre, hahatiin natin 'yan kasi nga 'di diba nga ang gagawin natin ay half cake. So paano magiging half cake kung tawagin kung hindi natin 'yan hahatiin? And syempre, before tayo maglagay ng chocolate ganache, naglagay muna tayo diyan ng whipped cream sa paligid ng cake para naman yung ating palaman ay hindi umapaw. And para po sa akin, ang pinakamahalaga talagang ilalagay ko dito ay yung ating dowel sticks. Opo, mga barbecue sticks po yun, pero ini-inform ko naman ang client na meron pong dowel sa ating cake. And except po sa message na binibigay natin sa client or sinesend natin sa client about doon sa ating mga dowel sticks sa loob ng cake, nag-attach din po tayo ng cake care sa mismong box ng cake para at least mabasa nila doon bago i-open ang cake. Nang sa ganun po ang ating mga clients ay aware. So baka kasi meron namang magsabi dyan or mag-comment na naman dyan na ay ang dami-dami na namang sticks na nilagay, delikado, ganyan-ganyan. So hindi nyo lang po alam kung gano'ng ka-importante yung ating mga nilalagay na sticks sa loob ng cake. Lalo po at kami ay gumagawa ng mga customized cakes. Gusto ko lang pala mag-story time about sa cake na to. Ang cake na to ay ako na ang bahala sa design. Nag-send lang si ma'am ng tatlong pictures. Yung design na pwede daw pagayahan. It's either kung alin doon sa tatlong yon. At the same time, nag-send siya nung picture ng damit ni baby na pwede ko daw gayahin pero yung color ng damit ay yun talaga yon. I mean, yung color ng damit ay yun yung magiging color ng cake. So, ayan nga. Parang rose gold siya. So, kaya naman, ginaya ko naman yung color ng damit. So, yun yung ginawa kong base color ng cake or ng icing. Kaya naman kahapon, before pa kami pumunta ng DV Mall para bumili ng flowers, nakaset na talaga sa isip ko na ang bibilhin ko ay red roses kasi yun yung nasa damit ni baby na sined ni customer. So later, ipagpapatuloy natin yung kwento about dito. So dito muna tayo sa pag-assemble ng ating cake. Ang gamit nating icing dito ay walang iba kundi ang whip it. And para ma-achieve yung ganyang color ng rose gold, gumamit ako dyan ng color pink and brown ng Sugar King, yung gel color nila. At eto nga, kanina pa ako nagpapakinis ng ating cake. Sobrang hirap talaga and struggle talaga ako magpakinis kapag mga ganito. Hindi ko alam kung ako lang pero siguro kayo din. Sa totoo lang talaga, mas mahirap pang pakinisin yung mga ganitong cakes kesa doon sa ating mga round cakes. So here sa part na to, gumamit ako ng palette knife para mag-apply nung ating yellowish na icing dyan. And yung color na yan ay binase ko lang din doon sa damit ni Baby kasi meron siyang ganyang kulay. And ayan, naglagay na tayo ng ating mga artificial flowers yung binili natin sa unang clip ng video. And naglagay lang tayo ng dried flowers dyan na ayan medyo pahaba kasi meron din talaga nyan doon sa ating sample design na ginaya. And after nating malagay yung ibang details, naglagay din ako ng name ni Baby dito sa ating board. So doon sa sample design ay ay icing kasi yung ginamit na panulat kaya ginaya ko lang din naman. At ito na nga po ang final look ng ating cake. Nag-add pala ako dyan ng mga small gold radjays pero hindi ko na siya napakita sa video. Pero nung sinend ko itong picture sa ating customer ay hindi siya nagandahan doon sa flowers. Sabi niya kung meron daw akong color pink na mga flowers pang iba yun na lang daw ang ilagay ko. So ayun, buti na lang at meron tayong mga flowers dito na nakastack na color pink pero itong isang flower na to ay nag-iisa na lang talaga 'yan. So yan po ay dried flowers talaga. Totoo po 'yan. And eto naman ay artificial 'yan yung mga pink. So pinalitan ko na lang yung color dyan sa baba kanina ng flower na rose. Tapos yung mga imperfections dyan sa mga pinagtanggalan natin ng flowers kanina ay hangga't maaari ay inayos ko and naayos pa naman siya. So sinend ko to sa customers na pinalitan ko na yung ating flowers kasi gusto nga niya pink. So yung pink na mga flowers bago ko ilagay sa cake ay sinend ko muna sa kanya. At ang sabi ko nga sa kanya, yung isang malaking pink dyan na lang sa taas. So, umukay naman siya. Ang kaso, pinapalitan niya ulit ng red, yung una na lang daw na design, kesa naman dito sa color pink. So, ayun, hindi ko na siya finilm, kasi napapagod na din ako kakapalit-palit ng flowers, kasi tusok dito, tusok doon, may tendency na mag-crack na nga yung cake. Pero ayun, wala tayong magagawa, customers is always right. So, ang ending, dito ba rin tayo sa color red na punta. So, ayun lang mga Okay, so, for today, thank you so much for watching. Bye.